Atoy, green? Ay, small ata. Small size na, di ba? Well, Kinita. Oo, bubalik ka ng ito. Manay pa yan din tao. Manay pa yan. Kine. Kinucho. Madi. Ingitan. Itan. Halika dito. Halika dito. Kita pa tayo kita ata. Talikod. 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 At ang pinagbalkot ko, no? Ay, Thank you. ano nga ata? Nature pa mo ano. Oo, nature pa mo. Wala, hindi lang kasya sa'yo, Lucho. Wala sa'yo. Compliment na. Wala Ano sa'yo. dito, pwede ka pinta? Wala sa'yo. Bili na lang ako. Si patado mo sa dito. Baka madisigrasya tayo dito. Sigrasya na. Coffee. Ito yung sa'yo, sa ibang, sa iyo. Where? Na lang, kasi ako nakabili. Sponge. Yan ka pa yung bra. Tapos yung bra. Tumalim ka ni Mama. May gusto. Ipakinamit ka ng Gian eh. Boxy naman. Boxy, Ang ibo ka to, eh. boxy. Nakakano yan na. Ito man. Buksin ko na naman ito. Dating daw. Ay, Ni Lucho. Ay, ni Ethan. Daming sampo. Ay, ito pa lang kinunod pa ata. nitan. Ate nga nang iset. Ito isa. Bagmate. Pagbagan nyo. Ate na yan. Ha? Bam. Ay na. That very much thank you. Nang kami gumagata nga eh. Ay, naapo. Ni, dami dirhams na. Nalipat ako na eh. Ay, pakitamit ka ng video, hindi mag-i-roll. Ah, shampoo. Yung shampoo. Managing ka na ta. Ngayon? Ito pag bagpudis ko lang. Mani ka niya maging short pan na. Tuming kansan ka eh. Sakto lang ba ito? Ito? Sa pag-imakat si shampoo. Ay, Ang sakaya. cute ng kulay nito. Pagkuha na yung December. Lagay. Again, Ang cute ng bago kulay niya. oh. Tapos yung design. Tapos yun lang ata dali ko alam namin. Ako kay very Sabon. much Nalagay thank you. ako, sabon. Pag lama ata to. Mano, ay na po nagadaw. Doon sa mga peraso ata. Doon siya. Yung boxing. Pili tayo ng new boxing. Ay, italo natin YouTube. Lah, pag mga t-shirt pa na eh. Ano po? Pati yung short mo. Pakita mo din yan sa video ko ah. Ano Pakita yata mo na? din sa video. Ano ka sir pag ata? Tanlo? Upat, mate. Wow, ang dami. Pakita mo din sa Manay. Manay ka Si niya. Lucho naman, Wait. umalis ka dyan sa video. Lang may araw ito yun eh. Dati pag pang ko. Thank you ah. Thank you Andiyan may very much. isang kinuting ko. Dati rumit na din nga nagka. Ah, dahil from pinpag na yun. Di pinagpintor ko ini. Dakil ka niya mata. Ato ni Bato. Dakil atin. Pinapakita mo talaga sa ano na nagyan na. Puro sabon sa ata na tayo. Ilalim na datan. Sabon, sabon. Ako, thank you. Awat i-insabi ko nga pag-ugas na eh. Da. Ay, nani, Dua. Dua. Dalawang sponge. Ano nga kape? Tapos shampoo. Ganda isa? Ay, Ni? paano ang shampoo? Tanlo? Patsata. Video. Ay, man, man, Video. May set. Video naman. May mes. Video. Dapat tayo, kapi na. May sala. Ano mo rin yung... Aji kayo hindi may sala. Dua, Lenang. Ay, kape ko lang. O, dua, ti kapi. Awat compliment na. Daming video. Awan. Ayan mga guys. Ito dami-dami ng unboxing namin.
pa nagagawin na. Dami mga antibiotic mo. shampoo. Malinis na Kami. Ano may sampo ata? Talino na? Pat. Pat. Awan lang sa